Hello mga araw. Pasensya na sa mga upload ko dahil busy ako sa trabaho, katatapos ko lang ngayon. So sa lahat po ng nanonood, sa aking upload sa bakasyon ko, maraming salamat. At sa mga nag-subscribe, maraming salamat po. At katatapos ko lang sa trabaho, very busy po. So maraming salamat sa lahat po ng nanonood. At sa yung mga taga London, si Larry Valdez, shout out sa iyo. At sa lahat ng nanonood, shout out sa inyo. At sa mga nagko-komento, maraming salamat. At pasensya na at talagang hindi ko na-update ng aking upload sa video. So maraming salamat sa mga nanonood. Keep safe and healthy. Ano pang masasabi ko? God bless. At saka maraming salamat po. At sa mga subscriber ko at mga bagong nag-subscribe, maraming salamat po. At maraming salamat and always keep safe. To all my viewers, my subscribers, okay, and I'm sorry, late upload yung aking bakasyon, late upload vacation, yan mga araw. So dito medyo malamig sa amin, nagne-negative 42. So ito, tingnan nyo, may mga Christmas light, katatapos lang, snow, yan. Tingnan nyo. So, thank you. Maraming salamat po mga araw. Maraming salamat sa mga nanonood at sa mga nag-subscribe. God bless you all. So mga araw, bibili kami ng Ricardo ng soup number 5. Kasama ko si, anong pangalan tingnan mo? Madimber. Ha? Madimber. Macgimber? Macgimber, oh. Punta kami ng palengke, bibili ng Ricardo. Yan kumon, may driver ko kumon. Saan ko video? Sa sumambumba ng video. Paano balitog talas eh? Ambula. Diyan na, lutatan. Kami bali na binmalay. Sarado ta na mo. Sirumod ki na may sirum. O alagre mo ala. Lagi bakit? Di ma
yung suki ko dito. Si Bards, walay kinyo, may bulungan sibuyas. Kailangan mo anak ko, medyo anak ko, dapat iba ka mo siya, namig ka pa mo. Siyempre ang paborito kong Dapat mo anak ko, paano namig ka pa mo ni. sige langatan, dugatan, natural labatan. Maluto kami soup number 5. Mana? Walay bulungan sibuyas. Man mimikap ta ang putaputang. So wala lang sili, ito na sili, aga niya, aga sili. Tan, sana may kinang sa lumagi. Ricardo'y soup number 5. Sa lumagi. Nasa lumagi. Sigara namin. 30 ba? Ha? 30. Ay, wadya man na itinay. Sonan ning. Yeah. Labing na ba, no? Ay, tatabayira. Isang bata yun. Nya. No lunes man i-vlog ko dya. Ibaya ko si Mads. Alam na, maliti sa lumagi. Bigatan. Samplo. May aliwan ng tin bro, may aliwan daan. Balo isa. Nabalo. Salamat. Grabe putang na eh. Naluto kami, Ken. Number 5, thank you. Libo isang ni, libo isang ni. Isang. Tingnan mo. Oh. Naman. Nabas ay no lunes. So sumpal kami ng aliw na kay Ricardo na soup number 5. Ang laban kayo man. Tingnan laban kayo. Ha? Tingnan na kayo. Marami mix. So sumpal kami lang kay Basigin. Si Mac Gimber. Kaya mo Mac Gimber, taga-palito. Palularan ng tao. Mamumotor, kami na siya to. Balon driver na nabi. Balon driver ni Abe. Di mamay munisipyo. Opa! So pasampag kami na. Nahilang naman. Ano pa? Ganikin mo lang. Patak na baka. Soup number 5. Magmagmag. Magkayo-kayo ka. Magkayo-kayo ka. Ano? Sige, mo. Ano ang badang? Ilan mo ba? Nawag. Kini mawala ah. Matuloy.
Dutaktan. May saboy. May anak mo eh. Ano ba ito? Tingnan mo naman. Hindi talaga natultan. Luturan lang natin. Luturan. No. Sabon mo. Hindi lang. Mga sabon. Talaga na po yung pangilo. Ang vlog. Top number 5. Top number 5. Top number 5 ng Abi. Top number 5. May malintong version. Malintong version. Alright, kamo. Chef ng Macau. Ayan o. Ano ba? Ito mo na. Ito na sibong. Buka mo. Ito ka mo ito naman. Yan mo dyan. Sa mo lang. Hindi lang. Mga gulgulan. Malinis natin. Nalil ko nung lamang. Ano dyan? Pakukuluan ng ano. Pakukuluan ni Abit. Tingnan nyo yung lawak ng ang kanyang ano. Furniture shop. Yan. Register with BIR and TTI. Paristo to. Legal to, legal. Iniimbitan ko ng DNR. At natanggap ko lang na yung Ito lang. malinis na. Lutong kinta nga siya. Malintong version. Kamula pa. Malindong version. Malilinggas. Kumana, gano'n may mampusero ha. Paswadan ko rin. No, numan siya. Ang ganda man. Eh, putri dyan. Oh, gulo ko. Charot! Shout out. Shout out ko no. Pati shout out mo siya. Amo tinawag at tagtaga supala manaya. Aga nang. Hindi ako tinawag na yun. Paano niya ginawa yung soup number 5. Ayan o. Soup number 5. Anong rekado niyan? Rekado to? Ha? Anong rekado niya? Sili. Sili. Tapos Ah. dahon ng sibuyas. Sibuyas. Ano pa? Tapos sinigang. Sinigang. Sampalo. Meron naman Tapos Yung sampalo na mix. mix. Wala balo may sinimix yung palo. Sampalo. Hindi mo man King kuman. Saan? May sampalo mix na. Igisam na eh. Iginisa mo pa. Ginisip ko pa sa aga. Tapos Luya. tapos sibuyas. yan yung luto niya ano. Happy. May kutsara dyan. Yan. Pero titikman natin. Ano mo? Alam. Ito mo. Tikman ni Boss. Babe. Ayos, mga araw. Okay, sabi. Ayos. Ayos yung lasa. Salamat. Akin kaya. Ha? Aga abidyo miras eh. Aga abidyo. Buka abidyo. Aliwa. Aga kaswi. Gakaswit. Suyo natin. Tan. Lukasan mo, ipil mo may kin. Ipil mo may sakub. Aga lukasan. Pirdi may tanong. Pulsuan, sa atin mo, ma. Aga lukasan che, may minsan ni che. Si kainan lukas sa siya aga video. Che, lukasan mo, sa ikim mo, may kim mo. Che, sa mo rabalasan. Si Che. Sige ba? Si ka, Che yun eh. Tuta. Aga video na si Che. Nang dahil sa soup number 5. Mana? Wala. Naton? Si? Gabay ng gear. Jerya? Shout out sa nagtitinda ng fishball. Si?
Pan-delivery, wala na buwan. Jerry, na sa YouTube. Yeah. Sumpalara. Tapos na. Ano? Wow. Kasi malalaki siya, no? Thank you. Salamat sa ano. Nabantayan si Rima. Salamat sa panunod. Sinubukan namin yung soup number 5 kaso hindi na nakita yung pagluto ni Richard. Hindi nakita. Pero enjoy pa rin dahil meron silang sinashot. Ayan. Gusto nilang makita sa YouTube. Manang kuya, nakamulang mo. Nakamulang kuya pa.